Hello sa mga kabahagi ng Film Workers for Lenny. Talagang my heart is bursting with joy. Sobrang swerte ko naman na andito kayo lahat para samahan ako sa laban na ito. Sabi ko nga, wala ako ng resources at makinarya ng mga katunggali ko, pero meron ako nang wala sila at kayo yon. For the first time in my life, ang dami ko ng eleksyon na napagdaanan. Ngayon ko talaga nararamdaman yung lahat na energy, yung lahat na excitement, lahat na enthusiasm, saka commitment, saka passion, ng lahat na mga nakikisama sa laban nating ito, kasama na kayo. Kaya maraming salamat. I hope to meet you all very, very soon. Lalo nating ipaglaban yung lahat ng ating mga paniniwala para sa mas magandang bukas para sa atin lahat. Maraming salamat sa inyo.